Ayo. Ako dito inyong nawala nga anak. Hi guys! Maayong adlaw na tong tanan. Allow me to introduce myself. My name is Burns. I'm a content creator from Cagayan de Oro. And welcome back to my channel! Uy, sabak ito. You know ko, mawala sa tos pamilya, no? And today's video, I will be taking you to a place wherein makarelax itang tanan, no? So, bugno ni siya nga location. So, please stay tuned kay itorta mo dito. So, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget to like my Facebook page. Kay para walay gubot. So, yes! After pila ka hours nga biyahe, we are finally here. 2 hours, man. 2 hours. After 2 hours, hi Mians. We are here at Taglukop, Strawberry Hill. So let's go out. Akong videographer, mata na akong videographer. So, tugnaw kay panahon. Hi guys. Grabe, so refreshing here. Dala-dala na ko akong bag. Sulod natin itong mga gamit para sa pag-vlog. So, makalami sa cane din, no? Makalami sa cane. Maka-fresh sa cane. Yes. Ayo. No reservation, no entry. No reservation, no entry. So, bawal ka mosulod kung di ka magpa-reserve. So, if I were you, magpa-reserve gid mo through their Facebook page, right? Hindi niya masulod? Naman siguro yung tao. Ayo! Naibahog! Ayo, naibahog! Ayo! Ako dito inyong nawala nga anak. Ayo! Wala ikalain din ni mag-ayuha pa ito. Ayo! Ma, basudla ko, ma! Wapa may gabrihan, guys. Mumba din ako ang Lim family. Hello! Yes! Mag-reserve me! Wala mi naglisod. Kuya Joseph, abrihe sa amin! So, giabrihan na kita, no? So, pak. Nag-implement sila og giingon nga ecotourism, generally speaking. Ecotourism. So, derive na mo og agritourism business farm. Mao ni. Nice fish. Nice. So, Educational din siya. gusto na mo nga ang tanan nga mo anhi dinhi magiging knowledgeable. Ang main objectives na mo is not just only to earn plenty of money, but we want to educate and we want to remove the tremendous stress and tremendous upset of the physical body to being. Gusto na mo ang one head in kanang mawala ilang upset, mawala ilang lahat. Relax. Relaxing. Perfect. Si pangalan na to, kuya? Ako si Joseph Peteros. Joseph Peter. So, sa imong designation dire? Ang designation ako dire duha maintenance sa mga tanom o kining tourist guide. Okay, Tour guide. Tour guide and maintenance din sa mga tanom, no? So, Pag walang guest, kasi ang guest namin dito, local o foreigner, hindi considered namin tourist. Okay. So pag walang guest,
Walang tourist. Maintenance ko sa mga Maintenance. tanong sa hydroponic, strawberry, grapes, apple, yung American lemon, na ay olive tree, na ay fig tree. Pero dugay binibigyan brihan sa pertahan. Okay. Sorry kayo. Pero okay ra oy. No hard feelings. Charot lang. Okay, so let's continue the tour. Amo ta paingon ani karon kuya. Dirita sa strawberry house. Strawberry house. Hydroponic house. Kunti na lang yung ibugan niya kasi maraming mga guests na nagpunta rito nagtitiking. Oo. So, ito na lang yung... So ngayon, hindi kami makapag-pick. Pwede tayo mag-pick pero magpaalam tayo dun sa counter. Baka po pwede pa to. Tsaka mayroon din sa baba. Later na. Kasi dalawang klase ang strawberry namin dito, ma'am. Mayroong hydroponic at saka mayroong direct sa field, yung all traditional planting of strawberry. Nandun sa baba. May mas lami. Halos parehas lang pero dito sa hydroponic parang kontrolado namin yung tamis at saka yung asin. Okay. Ooh. Doon sa regular, Burns, Yes. sa regular, mas aslong. Hindi namin makokontrol, mayroon ding asim, mataas yung asim, mataas yung ano kasi mahirap kontrolin kasi nasa ano siya, nasa direct sa soil siya. Bali organic soil tapos ito naman hydroponic, wala itong soil. Nakokontrol namin yung tamis dahil sa nutrients na binibigay namin doon sa water solution. So wala itong soil. Bali ito siya kukuhas lang to. Bunot. Ito yun siya. Tapos meron kaming hydro pump. Siya yung nagtutulak ng water dito sa aming line niya na kung saan binubuksan namin tong plug para lumalabas dito ngayon yung water dito sa may faucet niya, pinaka-faucet. So, direct niya makukonsume yung natural water sa pag-grow niya. So, dito sa water solution na ginagamit namin, nandito na yung mineral, hinahalo na. That's why controlled ang asim o ang sweetness. After 3 weeks, lalaki siya, manibalang na. Kukonsume ka na nga, magkaano ka ng isang linggo pa, hinog na siya. So, ang ano nito, ang bali pag-grow niya, magmula sa pagbulaklak hanggang sa pag-harvest is 1 month and 3 weeks. 3 weeks. Dali 1 month and 3 weeks. Ito yung strawberry na all season. All season. Whole year round. Ito po yung San Andreas variety. Okay. Is it sweet? Yes, it is. Ang timpla namin dito, 75% yung tamis, 25% yung asin. Yan talaga yung standard ng Bernard, you want burns? Yeah. May kayo. Kasi mahirap yung sobrang tambis. So where's our next stop? Mushroom house. Mushroom house. Ito po yung mushroom na 100% organic. Ooh. Nanay, didi. Ito yung Dili organic, kinis na gawas. so ito po Dili na siya organic, ha? sa oyster mushroom mayroon kaming 4 na classification sa kulay. Mayroong tangerine, may white, may brown, tsaka may gray. Hala, first time ko anong tangerine, no? Cute kayo, may flower. It's different. Unsa man yung itamnan kuya? It's so... Dili siya suwil ba? Ito yung medium niya. Yung tawagin medium, yung pundasyon. So, mayroon kaming 85% na sawdust Okay. and 15% na rice hull. Yung tahop sa humay na fine. Oo. Yung So, mixture pino. yan. Mixture niya, So, 1585. sa 100 kilos na minimix na ano na sawdust at saka yung Rice hull. rice hull, mayroong 1 kilo na limestone na hinahalo. Oo. Tapos kino-close namin ito. Ilang pounds Ini-steam. yan? 100. Oh, dung agon pa din siya. I-steam pa siya ma'am para mamatay yung bakterya. Bacteria. So Para dili siya mag-mix pagkamatay sa ng bakterya, patay na yung bakterya within 8 hours bubuksan namin, kukuha kami ng tissue. Okay. So yun yung ilalagay namin dito. Tapos Moto ang i-close gaitan. namin. I-close namin ulit. Pagka-close ulit, a couple of weeks or 1 month, puputi siya. Ang tawag ng puti na yon, ito yung fungi. Pag puti na, dalhin namin dito, i-remove namin yung mga cap niya, Oo. yung mga takip, i-remove. Paandarin namin yung fogger, lalabas yung fog dito sa pipe. May mga butas yung pipe eh. Ngayon, yung fog na yon, i-absorb niya ngayon para magbamanipulate siya ng tinatawag na molds or moisture. Oo. Ito na yun. Saan sa man na siya i-harvest? O sa ilahanan? Pag puti na siya, tapos lalabas na siya, continuous na yan up to 5 months. Lalabas yan. After 5 months, wala na talagang lalabas,
ito hindi namin tinatapon. Nire-recycle namin po Recycle. organic soil. Ah, Para doon okay. sa old traditional planting of strawberry. Oo, tapos murag fertilizer siya Aha. dito. Oh, that's nice. Nice. ko yung also mo ni kani para pikit sa mga Oh, ito yung insect. Insekto ito, Oh. kasama sa paglabas ng mushroom. Walang mushroom, walang insekto, walang insekto, walang mushroom. Ah. Pero, this is not hazardous to the health para sa tao. Ano to siya? Kumbaga sa nakaugalian na talaga yan. Ano na talaga? Yung, Ilang ecosystem na sila. yan yung existing ng paggawa ng mushroom. Kasama talaga yan. Pero hindi siya hazardous sa health ng tao. First time ko kakitag orange nga mushroom. No? Sumukaon gyapon na kuya. Dito namin kinukuha. Anong yung inaabil nyo rito? Lunch? Lunch. Dito ninyo matitikban yung mushroom tempura, deep fried, Oo. mushroom soup, at saka mushroom sisig. Oh, that's Ay nice. nasisig ko yun. Ito, hindi kami nagbamarket, commercialized, hindi. Hindi. But, bali, ang inaalaw namin makabili, yun lang yung mga Nagpunta. guest na pupunta rito. Don't panic. Siguro sa isa. It's organic. Pag itinanim ito, suportaran namin ng nutrition. Oo. Mayroong water solution, tapos pabubungahin namin. Mani siyang soil. Ang bunga nito, ang pagbunga nito, hindi soil to, ma'am. Ah, okay. Kukuhas lang to. Lahat yan Kukuhas. kukuhas dyan. Walang soil dyan. Oo. Aabot siya ng 1 buwan at 3 linggo, mamubunga siya. 1 buwan at 3 linggo, mamunga siya. Pag pabungan niya, ito yung magiging resulta. Payat. Oh. Kasi bakit? Dapat 2 buwan mo na siyang ipabloom mo talaga. Oo. Pabloomin mo talaga yung as in mataba siya. Yung Para pagbungan niya, marami siyang bunga kasi ang isang puno nito pinakamababa dito 10 ang bunga. Nice. Hanggang 35. 35 pieces kadaghan good Daghan no? kayo, oo. Hindi mga bali ang sanga. Ligon ang yang sanga ati. So, mao na siya nga Patambok. patambukon. sa Patambukon. Oo. So, mao na ang water solution. Ito yung A, ito yung B. Hmm. 1 Murag liter nito, ihalo mo sa 100 liters sa tubig kasi 1 liter na Solution. solution, ihalo sa tubig. Tapos, pagkahalo sa tubig na 100 liters, lalagyan mo ng B, ay A. 1 liter din. Ihalo. Kasi hindi po pwedeng pagsabayan ito dahil kapag kawan siya pinagpagsabayan, nagkakaroon siya ng tinatawag na parang resido. Okay. Bubuo. Bobo. So, nimi-mix. Pagkatapos mag-mix, kukuha ka ng 1 kutsara ng caustic acid. Ay halo. Okay na, pwede mo nang i-distribute doon sa mga tao. Pwede na ipainom sa tanom. Ayaw diha kadi makatanom. okay. So, dito namin nilalagay. Ito yung reservoir tank. Para i-pump Ito yung hydro pump. Oh, okay. So, pag pinaandar mo yung hydro pump, kuha siya ng tubig ito, isusupply niya, tapos bubuksan namin itong mga plug. Para lumabas dito yung water solution. So, direct, naiinom ka agad niya. Oo. So, yung ano nito, yung waste ng Tubig. water solution, pupunta doon, tapos I-recycle. babalik doon. Okay. Mag-ano lang siya, Recycle. So before entering, you have to take off your shoes. Yep. Yan there. Hi guys. I mean, nahan
By the way, this is mushroom soup and sila na mismo nag-harvest sa mushroom and all. Like, char! Mushroom mo diha! Pag part 1, part 2, kung yun ano. Enjoy! Sila hindi sa labas. Parang bagay mo, may namin for the meantime. Pero this is also a structure. move good mo. 3 stories. Educational. Ako, naman ganun ang hilalid. So, humanamig kaon. The food is yummy here. And the ambience is so perfect. By the way, this is my first time to visit an agro-tourism site. Di na ako gusto mo ulit. Gusto na ko magpuyo diri. Pwede mga-apply diri kuan, hardinero. So yes. To get to know more about our agro-tourism here. So, mag-interview sa tanong, mag-interview sa ta. So, by the way guys, my name is Burns. And akong abay karon is... Hi ma'am. Hi, I'm What's your Jenny. name? Jenny, Jenny. Siya apelido na to ma'am. Tagluco. Tagluco. So, what or who inspired you to have this kind of agro-tourism? Lively. Ang barag akong bana ang tubaw siguro. Ah, sige lang. Laban lang gitaan ni. Yes. We started as as a hobby. Okay. So, nag-try make tanong siguro for kapunuan ba. And then since actually from from Davao and then gi-transfer na mo diri kay ang strawberries dili mamunga dito. Oh. Kung naaman gamay lang kayo. And then after that, after a month of transfer ani, pagbalik na mo daghang kay bunga. Wow. And then nag-post mi sa Facebook, daghan na friends nag-anhi. So mo tong gi-open na mo sa friends. And then ang friends of friends kay Nag-ano gusto na naman mo anhi. So bisag wala ni plan to make this. a restore ana. Oh, wala. So, pag abot na rin, ano yung mga anhi, and then, siguro magbaligya tag tubig. Mhm. And then, after water, we have to, ano naman food. Siguro food na lang, kay layo man kaayo. Yeah. So, walang, we started soft opening. Until now, wala pag yung grand opening. Ah, wala pa grand opening. So, kano saan siya nag-open, ma'am? Last, June last year, June of 2019 2019, with friends. with friends. Oh, with friends. So, we started na, ako pa lang nag-cook. And then, and now, ongoing pa ang construction sa kitchen and expansion na rin para ma-accommodate na to ang walk-in. Oh, so you have plans nga mag-entertain a walk-in because what I understand is kung lagi per appointment lang din siya or per booking. Okay. So, for now guys, per appointment or booking sa gyud ang ilang gina-entertain. So, sooner or later guys, as sa mga plans nila they will be entertaining walk-ins. So, they're having this minor adjustments, minor construction silang area to cater more clients gyud, no? Yes. So, what are your future plans, ma'am? Because ako, I haven't been to the glamping area. Moto ko later. So, Okay. what aside from glamping, unsa pa man gid nga tong future plans? So, buta mong pool din ni ma'am? Yes, for every glamping, like, kanang duha na asay pool. Oh, na sarili. so wala gid ko nasayop guys, no? So, mag-pool gid sa din pohon. Oh, para private pool. So, maybe kanang duha sa center jacuzzi. Wow. And hopefully, by God's grace, na atay kanang swimming pool, common diha, massage area. And then Oh my expansion God. sa atong strawberries kay di pa ma-accommodate tanan. So dito sa atbang natay 2 hectares. So additional glamping to This is agro-tourism. Gina-push gid pirmi sa government gid na more on agro-tourism kaya most of the time magud murag di. Tourism lang. Agricultural sector biya gid ta. So mo na gina-push gid sa government nga in this area nagitay agro-tourism. Sure. Okay, so tell. nakato na ka sa mushroom area. Yeah, I've been to the mushroom area, to the strawberry, and then Ang the lettuce na to is 100% organic. Ba? Hydroponics, wala siya spray. walay So, spray, pwede mo siya kaunin. hydroponic. Oh. O, di ba, basta, i-explain mo to ni Sir Joseph nga they're using coconut husks and all. Naminaw po di ako ganina, ma'am. Katong
lettuce is water lang siya. Nakalutang siya sa water. And then na siya nutrient solution. So maura ta siya. Ang makapabuhi sa iya. O, di ba? It's 100% organic, guys. So, ma'am, please tell us, sa siya oras ga open on the weekend? Opens lang Monday to Thursday, but dapat minimum of 15 heads. Yeah, but you have to book ahead. Yeah, book ahead, guys, through their Facebook page. So, why not invite our friends here to like your Facebook page? Hello mga friends. Please like our Facebook page, Taglukob Strawberry Hills. PM also dito for bookings. Yes. Para centralize ang booking. And our glamping also is open na. Soft opening pa lang. Kasi may mga constructions pa along the way. Yes. So, yun. Ma'am, when we talk about the price, I think you'll be the best person to discuss about it. So, how much is the price? Okay. So, you have to avail para makasulod mo diri, you have to avail either snacks, lunch, breakfast, or dinner. So, for the snacks, it's 390. It's pizza or pasta with drinks. With chicken also, fried chicken. And then for our lunch, it's 650 full course meal. Wow. May salad na, may welcome platter. The snacks, wala siyang welcome platter. Only So, for the meal. So, 650, for example, sa lunch. So, usually, ang 650 is per head na siya, ma'am, right? Yes, per head. It's per head. Ato lang klaroho na, per head. Dili siya 650 per group, no? Uy, gansi po sila, no? Lisod po. Yes. So, ang pila tong snack ninyo, ma'am? Or 390. 390 ang snack and breakfast. Breakfast is 450. Breakfast is 450 per head yapon ni siya, guys, no? So dito mag-abustar. So what time is siya ga-open, ma'am? For breakfast, 7:30. 7:30. Pwede namin mag-entertain. But if you are booked for lunch, dili ka pwede 7:30 sa breakfast. Okay. So breakfast 7:30 to 10:30 and then lunch 10:30 to 2. Okay. 2:30 pwede pa. Snacks 3 p.m. 3 p.m. And And then ang sunset diri is very nice. So Wow. kung kahulat ka, oh my you God. have to wait later. Mga 5:30 na may sunset. And ma'am, unsa oras mag-close ni siya? Close. Since we serve dinner, mga 8:30. Pero kung wala'y nakabook nga dinner, so wala po nakabook nga snacks, mag-close na may. So kung wala ka nakabook, even though napay tao dire, di na yung magpasulod. Okay. You know what? Siguro maybe in the future. In the future. Pag-open na fully ang glamping, so we will open the place na mag-announce na kung sila ang rate for walk-in. Yes. Kasi if you have booked sa glamping, it's free breakfast. So, since 3 p.m. ang walk-in, ang check-in time, you can have your dinner a la carte. Okay. So, dili siya per head. Okay, ma'am, aside sa ako, charot lang, kisa may mga sikat ng mga personalities na kabisita din. Nakaayo. Like who? Like who? Well, si Miss Jessa, Binibining Pilipinas Supranational. Okay. Sila Simon. Ako ni President Duterte. Oh. Pa. Mga diamas, mga prominente na sa Davao. Wow. You know what, guys, this is a very nice place. You'd like, nakita mo siguro nung gitur ta na mo kaganina. So, munawag mi sa glamping area karon para gid ma-highlight tapos ako akong video. So, yes, don't forget to like their Facebook page, guys. Dito na lang updates and ilang contact details, the directions. Yeah, please book sa Facebook page. Yes. Sa phone kay para central. Ayaw mo pag-book sa sa mobile number nila, ha, pag-book mo silang Facebook page. Okay, dito magnganga, ha. So, guys, I assure you that you'll have the best time of your life here. Thank you. Thank you. Thank you. Bye. Thank you, thank you. By the way, guys, pasin curious mo kung unsa gid siya kabugno diri, no. Ma'am, ang utana ko si ma'am. Unsay pinaka-ubos nga temperature diri sa imong location? Madagat siya 15 plus wind. 15 degrees plus hangin pag yun. Di, kurog-kurog ni mong skein diha ba, no? Imong skein. Sometimes ko
Lunchtime, nagka-fog pa mi diri. So, Wow. depende lang sa season. Oh my God. So, There are times, foggy gid siya kaayo. Like karon medyo gloomy siya pero naa siya sa yes. Actually, grabe ka glumigid today. And guys, katong mga gisumhan na sa dagat, no? Saka na budas bukid. So, this is the best area that you would like to experience, gid. So, ako taga Camiguin, gid ko, ma'am. I was born there, but nagdakon ako sa Cagayan. Pero, mas ganang ginako ang bukid, gid. Yeah, it's so refreshing here, guys. So, muatan na sa glamping area. Very. Hello. Oh, diba? Tapos, itong tangerine na to, prutas na to, ito, masarap to. Yes. Ito yung gamot sa high blood at saka sa diabetic. Tempo unsa na? Tangerine. Oo. Pak. Oh. Gabi, kaon dito sa kuya. Kaya kani siya ko, panghatag sa kani kuya. magud, wa mo siya paniud to pa. Testing lang ko para testingan po ninyo. Oo. Kaya kung mukirig ka, kirig po ni tanan ani. Ano siya? Ang tawag ko, wild strawberry. Kaya may siya, Vern, you try it. Lami kayo? Kami kayo. Di mo ba? Pait-pait, tambal ni siya sa diabetic o sa high blood. Walay tambal sakit sa kasing-kasing diha. So Sakto na, this is kuya. the what's the tawag ani? Wild strawberry. Wild tangerine. Oh, di ba? Yun tayo mainitan na tong skin. So tong kaon ta ning tangerine kini kaon mas kuya di bukaon ta. So kung mukirig siya, mukirig pud ko. Mura siya strawberry nga aslom ba no? Pait-pait basta ba? Kuya, ayahot na ang prutas kuya. Ayot da. Kaya basin na yung kuan ba? Magselos. Let's go guys. Ha, Kana siya, hydroponic gyapon ni siya. hydroponic. Oh, kini, hydroponic gyapon ni siya. Unsa gani hydroponic kuya? Ito yung tubig na itinutulak sa hydropump papunta doon sa tanim na kung saan kailangan niya yung water solution. Okay. So ito yun. Strawberry hydroponic pa rin. Oo, strawberry hydroponic. Pero lalagyan to ng atip dito. Atip gid kuya mo nang English, mo nang Bisaya sa atop. O mo nang English sa atop, atip. Tamo ka. Let's go. Okay. Ato na ta sa glamping kuya. So sunod lang ta sa iya guys no kay Sir Joseph diri murag isa na siya sa mga dagan og knowledge about the area. Yes, unsay ano na diha? Ito yung strawberry, old traditional way of planting of strawberry. Mhm. So masarap to. Bi ako na kuya bi. Masarap to. Huy mao ba? Oh guys, oh. Paklavan. Di ba? Ah. Ah. Uy, mayo na sa kaunon. Okay. Naog na ta sa glamping area. So this is the glamping area. Mga tanong ko sa inyo, what is glamping? Glamping is glamorous camping. Char! So yes. Look, oh, their glamping area. Oh, dito rata kay na set up ni diri. Diri rata kay na set up. Okay ra dia, sir. Ayaw, diri gusto ko diha. Nasitat mo naman eh. Oo. Sige. Pwede mo sod, no? Oo. Tour ta mo guys, una sa ta sa CR no. So mo ni ilang CR sa glamping area. Yes. Ayan. And then ilan yung bed. Yes. So maglingkod mo diha, ana, mabuntag, makita din yung view din sa gawas. O, diba? So pila ni siya kuya? Pila gid ang check-in dire? Wala pa yung quotation na eh. Wala pa quotation dire? Ngano wala makakabalo sa quotation ani? Charot pa.
Wala pa ako kabalo si Kuya sa quotation, no? Pero, National sa nagtanaw na ako 3,500 ang not 3,500, 6,005 ang good for 4. good for 4 is 6.5. So, but by the way guys, tanan information nga yung kailangan gyud is naara gyud sa ilang Facebook page. So, yes. By the way, for now guys, upat lang gid kabuk ilang glamping area. So, 1, 2, 3, and then 4. And then as mentioned kaganina ni Madam, they are putting swimming pools and jacuzzi in the future. So, wala pa gini siya nag-blessing gyud. Wala pa gini siya nag-grand opening because gusto nila nga pag grand opening happening na tanan. Yeah. So, once again, don't forget to like their Facebook page. Whew! You know what? This is so breathtaking, you guys. Tanawa gani ang view. View from above. Yun. Guys, worth it. Very nice in here. Ayo, kau pasalamat yung ginugid nga nakalago diri ba. Very nice. Gihanga ko. Pero it's worth it, good. Like worth it. The food is great. The ambience is perfect. Ano kay maray mastorya? Yeah. So once again guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget to like my Facebook page and their Facebook page here. So yes guys, another video. Thank you so much. Hope you had fun. Hangtod sa sunod gayon. Magkita-kita ra tagi hapon. Igna lang yung mama nga nagkita ta sa social media. Bye.